Gutom na. Mantak pa mga stock up dun sa ano, elevator. Ayun, papunta kami ni Ami dun sa Bambang para bumili ng gamot. Kasi nakita di pa siya ma-operahan ng ano, di pa siya ma-operahan ng tinga niya. Gawa ng di pa okay yung ano, di pa okay yung polyps niya. Nandito na kami sa loob ng pharmacy. Daming gamot. Dito ra yung bagsakan ng mga gamot na mura lang. Yan. Good morning, good morning. Good morning sa mga viewers natin, sa mga lahat ng sponsors, mga anonymous na sponsors natin at mga solid viewers. Yan. Update tayo sa pupuntahan namin ngayon sa PJH, kung ano naman yung magiging resulta. Hatid namin ngayon yung ano, yung mga result ng CT scan, hearing test. Malalaman natin kung ano yung yung kailan yung operation sa amin. Lalakad na kayo po sa palabas doon sa sakayan papuntang PGH. Dalawang sakay, Quiapo muna, tapos pagdating sa Quiapo sakay na papuntang PGH. Alright, yan, dito na kami sa jeep. Punta na kami Quiapo. Sa Quiapo, tawid kami sa overpass para sumakay na ang bus. Simbahan.
nagpa-wake up sila dito. Yun na. Ay. Yan, dito na kami. Baba na kami dito sa Paura. Christmas ko. Lunes, maraming tao. Ang lakad na, papunta na kaming PGH. Kabisado nyo na to. Pabalik-balik namin dito. Luxury Moon. Pasok na kami. Ayun, sinasabi ko. Ayan mga kaparang so tandig natin 5:56 at di pa tayo natatawag. Di pa kami natatawag. Nandun siya kami nag-aantay na tawagin. Dito ako nakaupo. Kain muna kami ng quick. Gutom na.
Malabaya sa salida, pasok po sir 124. Malabaya sa salida, room 124. Luz Nela, patient Luz Nela, pasok po sir 124. Wala pa. Wala pa. Ba't ang sinabi mo? Ginawa ko siyang kausapin. Kita. Dalawa sa kanina tawagin kagad kami. Gutom na. Alas 2 na. Ay, alas 2 na ito eh. 2:51. 2:51 na. Ayan, palabas na. Daw po yan? Daw? Down. Labas na kami. Bakit at nakatagod? 4:58. Takap na. Kasi nakalagay kasi doon, ano eh, happy. Ayun na, open na. Ayan, baba na. Kasi doon kasi kaya nakita ko na pinindot kasi kinikuha yung app. Sabi ko, napindot niya yung app eh. Yun. Hindi pong may stock up. Napindot niya kaya yung app. Yan, pasarado na yung PGH. Muntak pa ang mga stock up dun sa ano. Elevator. Ayun, papunta kami ni Ami dun sa Bambang para bumili ng gamot. Kasi nakita, di pa siya ma-operan ng ano. Di
pa siya maopera ng tinga niya. Gawa ng di pa okay yung ano, di pa okay yung polyps niya. Bibili kami ng gamot para mahinto yung ano, yung kumbaga may tumutubo ulit na polyps sa ilong niya. Nakita ngayon. Kaya bibili kami ng gamot, may resita. Doon kami pupunta sa Bambang kasi mura yung mga gamot doon. Tapos babalik kami sa isang buwan. Pitchages yung balik dito. Pitchages dapat nandito na kami. Isang buwan. Holiday kasi. Pitchages dapat dito na kami. Dapat maayos muna yung polyps niya. Kain muna tayo. Nandito na kami sa labas. At kakain muna kami kasi hindi pa kami nananghalian. Yung quick lang yung kinain namin kanina na ano, pananghalian. Kakain namin po namin sa Bambang. Hanapin muna namin yung gamot. Punta muna kaming Bambang. Saka na kami kakain. Dito na kami sa jeep. Dito na kami sa Bambang. Pero sa lobby niyo pala ito. Bambang Street. Kali hinahanap pa namin yung bilihan. Yan ba yung sinabi? Ha? Kaya ako driver ako para Di ba mo itatay niya? Ito na yan. Nandito na kami sa bilihan ng gamot. Nandito na kami sa loob ng pharmacy. Daming gamot. Dito rin yung bagsakan ng mga gamot na mura lang. Bali yung kinuha namin na ano, dalawang box na. Binayaran mo na. Sir, si Mercury. Tumtawid pa ka. Ang balin pa. Pauwi na kami ni Ami. Bali, nabili na namin yung resita.
Isitan. Antay lang kami ng sasakyan. Ayan po, at dito na kami sa inupahan na bahay ni Bayaw. At kakarating lang namin. Saing muna na si Ama. Pagod sa biyahe. Kakarating lang, time check natin ay 8:15. At nabili na namin yung gamot na resita. Tapos babalik kami sa isang buwan. Pizza juice yun, Ma? Pizza juice, dapat nandito na kami sa Maynila. Ito yung gamot na nabili namin. Kailangan muna, dapat okay na talaga yung ano niya, yung polyps niya bago operahan. Kasi nakita ngayon sa check up na yung polyps niya ay hindi pa gumagaling ng gusto. Kumbaga may tumubo na konti dun sa polyps niya. Kaya niresetahan ng gamot. Bali, kaya naman daw yung tunawin ng itong gamot na to. Ito yung gagamitin na pang spray niya sa ilong. Tapos sa mga Tapos ito yung niresita. 2 box yung niresita na gamot. Bali naka-discount kami. Grabe yung discount. Kasi doon talaga may nagsabi na rin sa akin na diyan daw talaga yung mura na gamot, kasi diyan daw yung pinakang bagsakan ng gamot sa anong pangalan? Yung binila natin? Yung lugar? Bambang. Bambang sa Bambang. Street. Bambang Street. Sagot pa rin ng Maynila siya. Tapos nagtanong kami kung magkano yung isang box nito. 700. Tinanong si Ami kung mayroon daw kung may PWD na ID para makamura. Yung resita sa amin 2 box. Binili na namin yung 2 box ito. Tapos naka-discount pa kami. Imbis ng 1,400 yung dalawa, ginawa na lang ng 1,000 yung 2 box. Hindi. Kasi binagad yung isang box. Yung pangalawang Kaya nga. box, 500 na lang. Kaya. 1 pa rin. I want to pa rin. Discount ng 200. Bali 700 yung isang box. Tapos 2 yung binili namin. Bali ito pa lang isa, ginawa na lang 500. Bali naka-discount kami ng 200. Ito yung laman niya. 2 box na. Bali 1 to pala. At may naman, may resibo. Ito. May resibo naman siya. Ano pala to, Ma? 710. Tapos itong isa binigyan ng discount, ginawa na lang ng 507.15. Ayan. Kasi dun pa sa Bicol mahirap pang hanapin, kaya dito bumili na kami. Tapos yung doktor din yung nagsabi sa amin na dito na raw kami bumili sa Bambang. Ano daw? Sobrang mura din daw. Kasi sobrang mura nga. Kasi dun sa Bicol, dati nung bumibili kami nito, 1,000 lagpas yung isang box nito eh. Na ito. 25. Pero kasi nandyan pa naman yung resita, pagdating namin dun sa Bicol, itatry pa namin na humingi ng gamot. Ito pa rin na gamot na to. Para kumbaga, malay mo tulad nung nakaraan, lumapit kami, binigay na lang yung gamot, di mas lalong makakatipid tayo kumpara sa bibili pa.
bibili ka nila kasi maintenance ko na pala yan. Kaya nga, maintenance mo na to eh. Kaya yun lang yung update natin. At sa pagbalik namin, saka malalaman ko okay na yung polyps niya. Kasi yun ang sabi ng doktor eh. Di naman pwedeng operahan yung tinga niya na di pa okay yung polyps. Kasi mabubutas din ulit yung tinga niya pag operahan. Tapos dun sa narinig ko dun sa doktor, pag inoperahan pala siya ng tinga, yung dito natin, diyan pala sila kukuha ng ibabara. Yung ganyan nga, yung lawit dito. No? Diyan pala tatanggal sila ng kaunti dito sa lawit na to. Ha? Cartilage. Yung cartilage niya tatanggalin, yun ang ibabara dun sa sa butas na air drum. Tapos yun nga, dapat talaga i-maintenance niya yung gamot na yan, kasi kung hindi, talagang kung lumala yung polyps, operahan ulit siya ng polyps. Kasi yun nga, maintenance na pala talaga yan. Kasi yung polyps ay pabalik-balik. Siyempre, hanggat kaya pang agapan, sabi nga ng doktor, yung nakita nilang polyps ngayon ay kumbaga sa grade 1 pa lang. Kumbaga kaya pang tunawin ng gamot. Pag umabot pa raw ng grade 3, matik na, opera ulit. Kaya yun yung payo sa amin, ituloy yung gamot ng resita. Tapos sa pagbalik namin sa isang buwan, kung okay na, saka na sila kung kailan na yung opera ng tenga niya. Yan. Grabe. Anong oras kami pumunta ron? Tapos anong oras makauwi? Ayun po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta mga upload ko, sa mga viewers natin dyan, mga silent viewers, at lalo na po sa mga di nag-skip ng Putalastas, kasi dahil po sa inyo at nagkakaroon tayo ng revenue, sahod, buwan-buwan. Kahit pa paano nakakasahod ako buwan-buwan, at meron akong ginagastos, pamasahe pa lang namin magkano na. Yun. Kaya maraming salamat sa inyo. At siyempre lalo na sa mga sponsor po natin at sa mga sponsor po na tumutulong din sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Ayan po, God bless po sa inyo. At yan, ingat po kayo sa work nyo, at sana lagi rin po kayong malakas kasi mahirap magkasakit. Ayan po, bye bye, love you all.